Ano? Right? Ilan yung rat-rat? Abang man, ang rat-rat. Ano, kapatang ko yung ayos. Christmas na yun. Meron na din. Pagtiwa naman. Para kayo.
Mga pala, may pala tanong. Pistol! Yan. Direct, nagpapakap. Ano mo? Ay, ba't dali? Ano? Yung sa taas. Ay, ano naman yung change? Yun, yun. Sige. Sige, ito na lang. Opo. Sila ilo. Mga nga yun. Uy, ito po. Ito yun. Ay, buo. I'm coming home. I'm coming. Hindi na lang yan, parang yun. Ay, di po ba kayo lang na
Mata mo na ka, ano kaya nung sinabi di pa siya, ano, kung palit five na. Five na. Di ba kasi dito sa bagay? Ayun nga, wala ko na. Siya nga yun, yan. Kailangan naman mo.
gaya ng patuloy mo doon ka lang sana, para doon ka lang doon ka. Hindi mo yung clarity. Oo, nakubito na rin doon. Dahil ito pagka, dahil ito yung break, order ang pagkikita ko yung break. Bakit yung dyan ako dyan ako ay nakikita ko ba ba? Wala ba na? Nakatayo ko dyan.
Lord.
dito bawal. Alright. That's it. Dito po tayo. Dito po yan. Dito. Sa ano na sa'yo? Pera kayo. Good. Good. Well, good. Ha? Wala na yung pala. Oh, wala na kayo na. Ha? Yo. Ayos ka.
Ano ba? Paduman sa may dito, sa may ulit. Nadiretso na dyan, diretso na. Yung pati. Diba na? Pero nga yung tapos na kahit na din. Diba, American na binali. Eh, tara. Ganong biyari na ngayon. Bakit bakit pa ngayon? Bakit ngayon? At naman, may ito. Open ba niya? Awan niya, gusto ko lang mag-isip. Gawas. Sabi ka lang sa live. Nagtibay na yun. Pangayos na daw. Bubo. Sa itago sa iyo. Masarap yan sila. Sa iyo. Ba't pangayos niya?
ulit sa ano eh. Hey, ito to. That's one. That's one. Ayun, ikaw. That's one on the bed. Ito pa tangin. Ha? Wait. Kita iba ko di kita na. Dito. Iba ko di. Ay. Yan na lang ang nabigla. Yan na lang ko natin. May balas yan. Sige sa saro. That's right. Ay, ito hindi ko ako suga na pa. Alam ko wala ako. Ah, na. Destino, kung gawa ka na malamon, sumipak mo no. Wala na naman din. At dapat siya nakakita. Hindi nakakita. Wala naman. Yun na naman ako ng snorkeling. Cover time. Baba din. Yes, baba. Ano niyo? Ulit mo yung baba. Yan. Ano? Hindi na naginit mo lang mo yan. Baba. Ay, Snoopy. Makawi. Snoopy.
biar nagkita ko. Kapag yung kaya, pinawalaw kita nga iyo. Ayun din lang kasi ito din. Ito ba mo? Ito ba mo? Ito ba? Wala na. Bago ko na nga yun. Basta na ano, hey. Hey! Wala ka? Wala, gabi. Ito din. Gitna. Gitna mag may ano, smoke din. Lipon mo na. Ha? Kaya manabot. Ito sa yung nalit ka mo. Wala na din. Wala na. Pwede na, pwede na. Pwede na. Wala na. Ay, buko pala din dahil na sabi mo pala parang gagawin ng mga ano rin. Ang mga ayos ka. Bukas pa rin yan. Pagpunin ako mga ayos. Okay guys,
talaga. Basta, ito din, kapitan din. Ito mo sa taas. Okay. Siguro ko mo din, kasama din, din. Yan na, yan na. Buko mo na lahat. Taro mo na. Dito na, dito na. Ibang mo na. Yung pa ibang mga alis. Wala mo pa na kumain. Ako na pala sa bago. Ito pa pigata. Kumain ba? Bakit kumain mo? Upo. Wala na isa. Ay, ayos na. Ano na lalawin? Ayos na. Pagod ako ko. Wala ko papigil na nga. Eh, ginamit ka. Eh, yung pa papigil na nga. Sige na, kita. Iya ko. Sige kita.
pa talaga. Ay, dad. Ano, di ko ano, di ko. Di ka nga, dito ako sa'yo. Di nga, sabi ko, di. Bawas dito. Di ba na nga, dito ko sabi. Diyan ako sabi. Salat na lang. Hindi ka pagpala na ang lahat. Ako lugaw dyan sa ano. O, di tago, di tago. Yan, yan, yan. Kapag di akong assist na ayun, hindi mo nagawa. Ano na? Let's go. Nagawa pa. Check lang. Pa. Lahat ko ng paano ka lang ng mga ilang pa na. Basta ng bulo. Ha? Check na. Oh, ay. At nasa tray, ibalik.
ba? Ah, grabe naman din. Ang gusto. Saka pala ng mga habang ang mga ayun. Yan na dyan. Dyan, diba? Diba? Parang ugot. Parang sulit din. Lang ito mga dala na ito. Yung mga diba? Ay, gawin na ako lang. Yung bisita. May malas dyan. Nakay ka nga yun. Kaya ko na ayun. Hindi, hindi, hindi. Wala naman ng kalaban. Kaya yung nila ko tama. Ewan ko yan. Kasi ba nga yun yun? Ito diba? Hindi mo nga yun ka. Ay, baka mo dyan. Wala. Ay, pangalit ko. Ay, sino nga yun? Nakapito. Ano ka naman gawin na?
Kita mga ka. Ano mga din? Ano ba din? Kaya, wala. Wala na ako. Ito mga ka. Lahat. Lahat. Ano yung makasama na nga yun? 24 hours.
Baka nga, yun. Baka nga, yun. Baka nga, yun. Oo, ayun na. Sorry, ah. Ayun. Ayun. Wala din. Parang tayo. Gusto din nakabawa to. Tapos na ako. Para lang sa isa. Kasi na. So, bye-bye ko na. Nagsipon na lang sa dito. Out sa po. Okay. Wala na ako. Kapatid mo na kumain.
Parang sana, you know. Parang dapat, so, kailangan, may power na ako.
Yung pasiro, sobra, no? Dos. Indo, yung taga. Yung taga. Ha?
Pagkala na, pero ito, gabo. Uli na yan yung Pagtitin, paglaban. Bigla niya, wala na ito. Basta na ano, 11. Hindi nga, no? Kasi magkano,